Hello and welcome to ProgLip. Ngayon, reviewin natin ang Corsair iCUE 220t RGB Airflow White Edition case. Ang Corsair iCUE 220t ay isang mid-tower smart case. Ang kagandahan ng case na to ay meron na siyang kasama tatlong SP120 RGB Pro fans. Na kung bibilin mo sa Lazada, yung trio na fan na yon, nagkakahalaga ng almost 5,000. Samantalang ang halaga ng case na to ay 6,000. Naglalaro sa 6,000 pesos. So lumalabas na yung case ay parang 1,000 pesos na lang. Siyempre, bukod sa pagiging magandang airflow ng case na to, mid-tower compact size, kumpara sa mga normal na mid-tower, mas maliit to, mas compact siya ng konti. At bukod sa pagiging tempered glass, makapal talaga yung ginamit na materials. Hindi siya nakakahiwa kagaya ng mga cases na iba. Makapal siya. So, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga parts ng case na to. Unahin na natin yung sa may bandang fan sa harap. So, kung makikita nyo dito, meron siyang dust filter sa harap. Kasi natin. Ayan o. Ganda yung filter niya. Sarap! Ito yung sinasabi kong tatlong SP120 RGB fans. Nakasama na kapag binili nyo yung case na to. 5,000 na yan pa lang. Baklasin natin. So, kasya dito yung mini ATX, micro ATX, at saka yung ATX. At ang distance niya o ang clearance niya for video card ay hanggang 300mm. So, dito sa likod ng case, pwede kayong maglagay ng hanggang dalawang SSD, tsaka dalawang 3.5 para sa mga storage devices. At saka meron na rin siyang kasamang controller para makontrol niyo yung ilaw ng SP120 sa software ng Corsair, yung iCUE software. So, 2 linggo na mula nung huli kaming nag-shoot. I-update ko lang kayo sa kung anong nangyari sa build namin ito. Bali, ang binago talaga namin dito ay nagtagtag kami ng CPU fan o ng fan splitter. Kasi yung motherboard ko hanggang 4 lang ang fan na kaya niyang support. Kaya by default, hindi kami gumamit ng Commander Pro. Gumamit kami nito. Ito yung fan splitter. So, 1:3 o 3-way splitter yan. Isa pang ginawa ko dito, tinanggal ko itong drive bay. Tinanggal ko kasi tingnan nyo naman, hindi na siya kasya. Modular pa yung power supply ko, pinili ko lang yung mga cables na gagamitin. So, marami akong tinanggal na cables dito, pero masikip pa rin siya. Kaya wala akong choice na itanggalin ito. So kung marami kayong drive na ilalagay sa case, especially yung mga ganito kalaking drive, hihirapan kayong magdagdag ng drive dyan. Isa pa namin dinagdag dito
yung cable extension. Ito, ginamit ko yung cable extension. Hindi na namin ito na ipakita nung muna eh. Basta lahat ng items na sinasabi namin, ilalagay na lang namin sa baba sa description. So ito yung itsura ng flex na nabili ko para maganda tingnan sa harap. Papakita ko sa inyo kung gagamit kayo ng AIO sa case na to, i-consider nyo yung length ng video card at saka yung height ng RAM. Kasi yung clearance niya, mula dito sa taas hanggang sa motherboard, napakaliit lang ng clearance. Tapos kung gagamit kayo ng video card na ganito kahaba, imagine niyo yung space na yan, fan pa lang yan, wala pa yung radiator. So pakita ko sa inyo. Tingin ako ng Corsair. So meron tayo dito H100i. Imagine niyo yung kapal nito. Lalagyan natin dito sa harapan. Hindi na yung kasya. Siguro kung yung video card nyo, maikli. Ano ba mga video card nyo mas maikli? 2 fans, o kaya yung mga hindi master, o kaya hindi strix. Maikling video card, pwede sa harap yung radiator. Ngayon, kung sa taas nyo naman ito ilalagay, i-consider nyo dito yung RAM height. Wala pang fan yan, hindi na kasya. So, ang nagiging problema doon is yung height ng RAM nyo. Ito kasi yung ginamit kong RAM, di ba? Corsair, ano ba ito? Vengeance Pro. Kung pipili kayo ng RAM, kailangan ganyan lang ang height. Hati lang nito para magkasya. Kasi di ba ilalagay nyo yung radiator. So, kung 240, medyo dito yan. Pero kung mas malaki pa, kakainin nyo na talaga yung buong area. Hindi yan kung pwede dito. Especially sa mga ganong kalaki. Pakita ko sa inyo kung ano yung height nito kumpara dun. Ito. Tignan natin. So, ayan. Kita nyo? Hindi nyo makita sa camera. Teka lang. Tatabihin ko. Ito yung Pantex P600S. Hindi ako nagkakamali. Ayan. Kita nyo yung height net difference ng Pantex sa Corsair. Ngayon, kung gagamit kayo ng malaking radiator, suggest ko sa inyo, gamitin yung mas malaki. Hindi kagaya nito. Ay! Tabi. Gabal ka. Ano pa? Wala na. Yun lang. Yun lang ang dapat nyo i-consider. Compact talaga itong case na. Pero kung titignan nyo, bukod doon sa mga ganong problema na may encounter. Okay siya. Kaya mas pinili kong gamit nito ang tagilan. Gamax. Ano? Deep Cool, no? Oh, Deep Cool Gamax. Deep Cool Gamax Pro. So yun, hanggang dito na lang yung video. Lahat ng items, ilalagay namin sa description sa baba. Check nyo na lang. Oh, kita nyo yan? Oh, ganda oh. Very pinando yan. Akala niya kasi kaya niya binili yan, lalakas siya sa Valorant. Wala ganun din yun.